Dito na tayo sa Ribudan mga kalabarkada. Babalikan natin yung mga pinamili. Madam, kunin ko na po. Ay, sige po. Sige po, boss. Ito ba yung camera mo dito? Sinuot ko na para di mo na makuha. Ay, gano'n. Hindi pa ako tapos nung direct. Kasi na. Baka papasana yun eh. Oh, yeah. Makarap ba yan, guys? Walang red horse. Ay, Ay. Gal. Pwede ba lang? pa ako na. Boy, walang kanina yan. Kurante. Kurante sa kaal. Oo. Yung kasalon ng kurante. Kaubusan. Gal? Yun, Kasalo niya. Ando na gal? Kasalon na gal. obra. Sito. Dami na natin pinamili mga kalabarkada. Pero sa, bagay na pala sa kada sa iwan. Siyempre pa na nagbigay. Tapos na ito. Mao kay kunti lang yun eh. Alente. Kuya, halo. Thank you. Ganda ng pangalan na, Lover Cats. Lover Cats talaga. Ay, ano pala sila? Boy, bakit tinatanong? Bumalik kami doon. Ha? Bumalik kami doon. Oh, Wala ka na. nandito na ako ah. Nagkasalisihan tayo. Kasalisihan na oh. May malamig kayong cook. Ando na yung kubra mo? Sobra oh. Oo. Malamig na ako. Cook na lang boss, magkano? 20. Malamig. Okay na ba? Thank you. Nakahanap kayo ng pancake? Meron? $820. Ha? 820. Malaki na. Gusto ma? Gusto niya yan. Bubuksan. Hindi niya mabubuksan yan. Las 12 na. Nabasa mo yung chat ko? Ha? Nabasa mo? Yang? Chat text ko? Oo, sa Sindis ka mo. Kaya po, sakto nandun na ako. Yan ako, madali ako. Hindi, kanina pa kami naghihintay doon. Ah. Boss, meron na ako. Tama na. Sige boss, thank you. Uy! Alright mga kalabarkada na. So ito lahat yung mga pinamili natin na mga pamalingki natin sa kayong para sa tindahan. At bali papauwi na rin tayo. Inaantay na lang natin si Karen kasi nagbabayad na lang siya kasi bumili pa kami ng manok. So, mura kasi yung manok dito mga kalabarkada. Kaya dito na lang kami bumibili ng manok lagi. Update na lang tayo mamaya mga kalabarkada pag nakarating tayo dun sa bahay. So magtatanghali na rin. At ang oras natin ay alas 12 pasado na. Anong oras okay na?
Tara na. Update na lang tayo pagdating natin sa bahay mga kalabarkada. Yung cake ha, baka makalimutan. Oo. Sa wakas mga kalabarkada, nakarating din tayo dito sa bahay. Dito na lahat ng mga pinamili natin. Bali, pinasok ko na rin yung iba dun sa loob. Tapos ito yung hard copy na coupon. Kasi nga may printing din kami dito sa bahay. So, kakailanganin din yun. Tapos ito yung mga iba. Lalo na to mga pinalingkin natin kasi sinabay na nga natin yung pamamalingkin natin dun sa paghahakot ng paninda para hindi sayang yung gasolina. Oh, ito pala si Suprema, si Raptor. Oh, dito ko na siya pinarking para silong naman. Para hindi naman siya kawawa na naiinitan. Ay, bumigay. Bumigay yung isang sito. May magkano to, be? Ah, be. Ito pa pala yung mga ibang paninda natin mga kalabarkada. Yung bahay namin naging warehouse na. Stakan na. Oh. Mga paninda pa to eh. Mga kape. Pero yung mga ganito kasi yung mabilis na maubos sa amin. Mga bottle drinks. Ito mga sabon oh. Alright mga kalabarkada no. So dito na siguro matatapos yung vlog natin about sa Hakot Paninda Series 2. So abangan nyo po yung ibang vlog natin sa ating paghahakot ng paninda o sa ibang vlog natin. Dahil baka bukas may lakad ulit tayo o sa susunod na araw mabiyahe ulit tayo. So dito na siguro matatapos mga kalabarkada. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin.